Welcome back sa aking channel. Ngayon gagawa tayo ng sinigang na baka gamit ang instant pot. So meron akong kangkong, mga dahon, talbos, freshly harvested. Meron tayong labanos, okra, siling berde, sibuyas at kamatis. Kaya ako ginawang dalawang sibuyas, 4 na kamatis dahil gagawa tayo ng maraming sabaw. And pang bulalo na baka. So galing mahogany yan. Good quality beef. Okay. Na-defrost ko na yan so mas okay nang gamitin yan. So una natin gagawin ay magpakulo tayo ng tubig sa instant pot. Sinigang sa sampalok mix ay good for 2 liters. So gusto ko mas maasim. Gagawin kong 3 litro at 2 pack ng 44 grams na sinigang mix by Nor. This is 1 liter. So 3 ganito. Three liters of water. Kamatis at sibuyas. Kuhain lang natin yan na pa ganyan. Sibuyas. Okay. Natin kamatis sa sibuyas, tapos ilagay na natin yung baka dyan. Tapos pakuluan lang natin. Then lagyan nyo ng asin. 3 tablespoons. At pakuluan lang siya. Soup. So mga 20 to 30 minutes. Naalisin kasi natin yung mga lulutang dyan na scum. Yung dugo ng baka na maluluto. Kailangan natin tanggalin yan mamaya. Kaya lang kumulo yan. Hiwain nyo lang yung gulay, yung labanos, okra, tapos hugasan yung sili. Hugasan nyo rin yung inyong dahon ng kangkong, mga talbos. Pwede nyo rin siya lagyan ng gabi, sama nyo sa pagpapakulo ng kamatis, tsaka ng sibuyas. Pero ako walang gabi ngayon, so meron tayong ginagamit na sampalok na may gabi na. Yung gabi kasi pampalapot yan. So, pwede rin kayo maglagay ng sitaw or ng pechay. Depende sa inyo. Kung anong available na gulay, meron kayo. Tanggalin lang itong mga yan, yung mga lumulutong na brown na yan. Then, pwede natin ilagay yung cover natin dyan. Then, pressure cook natin siya ng 1 hour. One hour later. Then, pwede natin ihalo yung ating seasoning and vegetables. Yung instant pot. Tapos nag-quick release lang. Press nyo lang itong quick release button para ma-vent na yung steam natin. Okay, so na-release na yung ating pressure. Pwede na nyo nang buksan yan.
Yan, makita nyo na ayos na siya. So, buksan lang natin ulit yung ating soup broth para tumuloy-tuloy ulit yung init niya. Yan, makita nyo yung kamatis. Yan. Nice and tender. Right na, pwede nyo nang ilagay yung inyong chili. At itong ating sinigang mix. Ang gusto namin yung maasim na sinigang talaga. Dalawa. Then, lagyan nyo na rin siya ng patis. 2 tablespoon lang, pwede na yun. Halo-haloin lang, sandali. Makita nyo, napakalambot ng baka na yun. Pwede nyo na rin isama yung inyong gulay. Pwede natin itong kangkong. Lagyan natin yung takip. Then, soup for like 5 minutes lang. Then, keep warm. All good na yan. Ito na siya. Sige,